morning mga base, mga Lloyd Katibiloy. Hoy! Oh yeah. Ano kung papart ko? Oh. Yeah, alright. Alright. Tarang libo ni Kevin. Tapos kita niya sa ano. Basta yung katong mga in English mo dun. Oh. English ba, no? Oh. Oh yeah. May mga bagong vlog na magkaroon, oh. Tabas-tabas, oh. Oh. Kinsay magighamon na na. Kasi mga matapang diya nga sa isog diya. Gusto mo one shot, one kill? Oh. Saan? Legendary. Yeah. Kami din karon sa muang kan. Sa muang bang house. Oh. Kita mo palibot mo. Yeah.